humihingi na lang kami ng tulong sa iba't ibang agencies. Ginagawa na po yun ng paraan. Again, ina-assure ko po ang lahat ng members ng PhilHealth na although we are having cybersecurity issues po, na kami po ay nakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para ma-resolve ito. And at the same time, tuloy-tuloy pa rin po ang serbisyo ng PhilHealth. Kung meron man po kaming mga pagkukulang ngayon dahil sa mga problema sa system, manually pong pinoproseso ang lahat. Kung kayo po ay kailangan mag-avail, pumunta lamang sa hospital, magdala kung meron kayong PhilHealth ID, kung meron kayong MDR, dalhin po yun, makakatulong yan. Kung hindi naman po, magdala ng kung ano-ano pang pwedeng supporting documents para ma-prove ang inyong PhilHealth membership. Kung hindi pa kayo member at kailangan nyo nang makapag-avail ng PhilHealth, mag-fill out lang po kayo ng mga forms, mag-attach ng supporting documents, isa-submit po yan sa hospital at sila na po ang magko-coordinate at magpoproseso ng yan for you.